Hi YANTONATION! Welcome in this video. Ngayon pag-uusapan natin kung paano ka nga ba kikita sa affiliate marketing nang hindi ka nagbebenta ng kahit anong produkto. Possible ba yun? Yan ang pag-uusapan natin dito sa video na to. Pero bago natin talakayin yan, kung mayroon kang WordPress site at gusto mong maprotektahan ang lahat ng files mo katulad ng video, image, ebooks, PDF files, at iba pa, I highly recommend to use PDA o Prevent Direct Access plugins. Ito ay number 1 plugin para maprotektahan mo ang WordPress files mo para sa mga bots, unauthorized users, at iba pa. Ang link ng plugins na ito ay makikita mo sa description ng video na to. So, kung ready ka na sa topic natin ngayon, let's go! So, bago natin pag-usapan kung paano ka nga ba kikita sa affiliate marketing business nang hindi ka nagbebenta o nag-o-offer ng kahit anong produkto o serbisyo, so pag-usapan muna natin ang 4 na uri ng performance-based model sa affiliate marketing business. Now, most of the time, ang alam lang natin na model sa affiliate marketing ay ang tinatawag na pay-per-sales o commission-based. Okay? So, sa pay-per-sales, binabayaran ng affiliate once na ito ay makapag-produce ng sales sa pamamagitan ng commission-based. No, example, dito sa Lazada affiliate program. No, once na mayroong bumili ng product sa link na ino-offer mo sa mga tao, ikaw ay magkakaroon ng 5% commission, 20% commission, o 0.2% commission. No, depende sa rate ng produkto. No, pinakamalaking commission na pwede mong makuha sa Lazada affiliate program ay 10% commission. No, pero may mga affiliate program na pwede kang kumita up to 50% commission, lalo na kapag ang produkto ay training, software at mga services katulad ng email marketing, landing pages at iba pa. Lalo na sa eskwelahan, pwede kang kumita ng 5% to 20% commission once na makapag-refer ka ng tao na mag-enroll sa online course natin. Ngayon, ito yung una na model sa affiliate marketing business, no? Ang pay per sales. Ang tanong, ano yung 4 na performance-based model? No, pangalawa ay yung tinatawag natin na pay per click. Ang pay per click naman, binabayaran tayo every time na mag-click ang website visitors sa isang ads. No, para mas maintindihan mo ng mabuti. So sabihin natin na ito yung ito yung website. Okay, nag-create ka ng website. Dito sa loob ng website, meron ditong tinatawag na ads. Sa PPC kasi, pay per click, meron ka ditong mga ads. Ngayon, bawat click ng audience mo, lagyan natin ito, ng ads dito sa loob ng website mo, ang mangyayari, pwede kang kumita ng revenue. So, madalas, ang revenue dito is depende sa 1,000 click, sa 1,000 website traffic, pwede kang kumita ng 150 to 200. Yun yung revenue mo. So, ganito nag-work yung PPC, kapatid. At ang pangatlong performance-based model sa affiliate marketing business ay yung tinatawag na pay-per-search. No, dito naman sa model na ito, binabayaran ka every time na ang website visitors ay mag-search, okay, dun sa search bar ng website mo. Ito rin yung pinakamababang rate pagdating sa affiliate marketing business. Most of the time, uunti lang talaga yung gumagamit ng ganitong klase ng model. Okay? So, pang-4 ay yung tinatawag natin na pay-per-leads. Sa pay-per-leads naman, binabayaran tayo sa pamamagitan ng CPA o cost per action. Every time na magte-take ng action ng isang website visitors, doon tayo binabayaran ng commission. For example, mag-submit ng contact information katulad ng name at email address, na mag-sign up sa free training o free trial, mag-create ng account, mag-register sa isang webinar o event, mag-download ng application or software, mag-request ng demo, mag-book ng schedule, at mag-enroll sa free online course. So, yun yung mga example pagdating sa pay-per-action. So, ito yung performance-based business model sa affiliate marketing business. Ngayon, pag-usapan naman natin yung iba't ibang opportunity o platform kung saan makakita ka ng ganitong klase ng model. Hindi na natin pag-uusapan yung pay-per-sales dahil marami na tayong tinalakay o marami na tayong mga free video about sa pay-per-sales na ito. Ngayon, ano yung mga platform na pwede kang kumita sa bawat affiliate marketing business model na ito? Unahin na natin ang
pay-per-click. No? Sa pay-per-click, mayroon tayong 5 PPC affiliate program. Okay, number 1 ay yung Google AdSense. Okay, ang Google AdSense, ang common na ginagamit sa PPC affiliate program. Sa buong mundo ito, kapatid, Ang kagandahan kasi sa Google AdSense, wala nang requirements pagdating sa website traffic. So, meron kasing mga PPC affiliate program na kailangan makabuo ka muna ng up to 10,000 website traffic per month. O mas mataas pa, bago ka ma-qualify dito. Pero sa Google AdSense, ay wala na. No? Ang kitaan sa Google AdSense ay kailangan ma-reach mo yung $100 para kumita ka o para ma-withdraw mo yung pera mo. Okay? Based on my experience, sa simula, lalo na kung mababa yung website traffic mo, pwede ka lang ditong kumita ng $10 to $50 a month. Okay? O possible na mas mababa pa doon. Okay? Pero kung magagawa mong mapataas ang traffic ng website mo, pwede ang kumita dito ng $150 to $1,000 a month. Okay? Number 2 ay yung ad drive. O dito naman kailangan mo ng minimum 100,000 website traffic per month para ma-qualify ka sa PPC affiliate program. Ang kagandahan sa ad drive, mas malaki yung income na pwede mong makuha kaysa sa Google AdSense. Okay? Number 3, yung Adstera. Ang kagandahan kasi sa Adstera, pwede ka naman makapag-payout once na kumita ka ng $5 dito. Hindi katulad sa Google AdSense na kailangan mo munang ma-reach yung $100 bago ka kumita. Okay, number 4 ay yung scheme links. Ang kagandahan naman sa scheme links, maliban sa pwede kang kumita sa PPC o pay-per-click, pwede ka rin mag-invite ng ibang users na gagamit ng scheme link at pwede kang magkaroon ng revenue shares once na kumita sila. Pero hindi tuloy-tuloy. Okay? Magkakaroon ka lang ng revenue sa kita nila sa first payout nila. Ito naman yung unique sa future ng scheme links. Okay, number 5 yung revenue hits. Ang revenue hits naman, same sa scheme links. Ang pagkakaiba nila ng revenue hits, $20, pwede ka nang makapag-payout gamit ang PayPal. No? Plus, sa first 1 year, okay, pwede kang kumita gamit ang revenue share sa lahat ng mai-refer mo magiging publisher din ng revenue hits. So, ito yung top 5 na affiliate program gamit ang PPC o pay-per-click. Ngayon, pumunta naman tayo sa pay-per-search. No? Pagdating naman sa pay-per-search, walang makakatalo sa Google AdSense. So, kung magsisimula ka ng affiliate program gamit ang PPS, ay highly recommend na gamitin mo ang Google AdSense kasi ang Google AdSense lang ang makakapagbigay ng pinakamataas na revenue pagdating sa PPS. Ngayon, pumunta naman tayo sa pay-per-lead. O sa pay-per-lead, napakarami ng platform na pwede mong makita katulad sa pay-per-sales kasi madalas same lang itong dalawa. At isa sa example na pwede kong maibigay sa'yo ngayon ay yung affiliate program ng Eskwelahan. Okay, dito sa Eskwelahan, meron tayong affiliate program. Once na mag-register ka bilang user ng Eskwelahan, automatic magiging affiliate ka nito. Ang kagandahan kasi dito sa Eskwelahan, meron kang dalawang option kung gusto mong mag-focus sa affiliate. Okay, so meron tayong leveling dito. Ngayon, lahat ng new user ng Eskwelahan ay mapupunta sa level 1, which is, ang tawag natin dito sa level 1 ay affiliate. Okay, ngayon, dito sa level 1, meron tayong dalawang option, yung PPS at PPL. Okay, sa PPS o paper sales, ngayon sabihin natin na ikaw to. Okay? So, ang ginawa mo, nag-promote ka ng online course natin. Lagay natin dito ay online course. So, ngayon, yung PPS, once na mayroong mag-enroll dito sa online course mo, gamit yung link mo, ang mangyayari, magkakaroon ka ng commission. Okay? 5% to 20% commission. So, yun yung pwede mo makuha. O, depende sa online course. So, ganito yung system sa PPS. So, meron pala akong nakalimutan. Ito ay paid. So, meron siyang bayad. Merong bayad itong online course na ito. Okay? Sa PPL naman, o pay-per-click, paano nakikita sa PPL? Delete natin yan. Sabihin natin na ikaw to, no? Pre-promote mo yung online course, pero dun sa PPS, paid online course yung pre-promote mo. Dito naman, sa PPL, free online course yung pwede mong i-promote. Okay? Once na merong mag-enroll dito sa free online course na ito, gamit yung affiliate link mo, na pwede kang kumita ng 0.01 peso. Katumbas yan ng 1 lead. Okay?
1 lead equivalent to 0.01. Hindi lang yan kapatid, okay? Once na nag-register na yung user, okay? Sabihin natin yung user sa eskwelahan, automatic ang mangyayari kapatid, ito ay lifetime ng connected sa'yo. Okay? Ibig sabihin, every time na gagawa siya ng action sa loob ng website, connected na yun sa'yo. Sabihin natin, nag-enroll siya sa free online course. Okay? Kumita ka ng 0.01 peso. Then, after a month, nag-enroll sa paid online course. Anong mangyayari kapatid? Pwede kang kumita, okay? Na meron tayong tinatawag na lifetime commission, na pwede kang kumita doon ng 20% commission kapatid. Pinaghalo itong PPC at PPL dahil connected naman talaga yung dalawang yun eh. So ito yung mga iba't ibang klase ng model at platform sa affiliate program. Ngayon sabihin natin na gusto mo pang mas matuto kung paano ba gawin ang affiliate marketing business. Gusto mong matutunan kung paano i-execute ang iba't ibang strategy sa tamang pamamaraan sa affiliate marketing. Okay, kung gusto mong matutunan ang pamamaraan kung paano kikita gamit ang affiliate marketing business, paano ba maging isang pro na affiliate marketer. So mayroon tayong ginawang training about dito, become master affiliate from beginner to become expert. So, dito ituturo ko kung paano ba ako kumita sa affiliate marketing gamit ang iba't ibang paraan at iba't ibang strategy. Huwag kang mag-alala kapatid dahil kahit baguhan ka pa lang o bago mo pa lang narinig ang affiliate marketing business, once na in-execute mo yung mga strategy na nasa loob ng training, kayang-kaya mong kumita dito. Ngayon, paano ka makakapag-enroll sa online course na ito? Meron kang makikitang link, okay, sa baba ng video na ito. Click mo lang yon, no, mag-enroll ka, then kita-kita tayo sa loob ng training natin. Kung meron ka pang mga katanungan, no, comment mo lang dyan sa baba para masagot natin ng mas maayos, okay? So, dito na nagtatapos ang topic natin ngayon. Kung marami ka natutunan, no, give me a big thumbs up, share this video, comment below, subscribe, at huwag mong kalimutang i-click ang notification bell para lagi kang updated sa video na gagawin natin. Hanggang sa muli, I'm Yanto, I'm Internet Marketing Vlogger. Bye-bye!